Watoy dong ang ionic po ba ay mabisang gamot din para sa hika? Hika, ang magkakatulong po yung actually sa hika hindi naman yung ionic per se kundi uh, isa isa uh, samahan niyo po ng tubig. Kasi ang hika po ay nangyayari kung yung katawan niyo po ay kulang sa tubig. Uh, kung mapapansin niyo po, pag kayo po mag-exhale sa salamin, merong moisture po yan, di ba? So, ang baga po ay isa sa mga organs na nagtatapon ng tubig palabas sa ating katawan. Ngayon ang role ng tubig sa ating katawan ay parang yung pera natin sa bulsa. Kung kayo po ay uh, short sa pera, kumare, ay yung gumastos. Pero kung kayo po ay sagana sa pera, 'di ba? Left and right, gagastos po kayo, magiging galante po kayo. So gano din yung role ng tubig sa ating katawan. So kung kulang ang katawan ninyo ng tubig, ang mangyayari po, yung daluyan ng hangin ay liliit. Bakit? Para mas konting hangin ang makakapasok Kasi kung ganong karaming hangin ang pumapasok, ganong karaming tubig ang bibit niya paglabas. Remember, short na kayo ng tubig. Kaya, sisikip yung daluyan. So, less air. So, less air coming in will bring out less water. Yung pagsikip ng daluyan, yun yung nagbibigay sa'yo ng wheezing. Di ba, wala naman tao na pwedeng pumito na nakanganga. Usually, pag pumipito po yan, pinapalit ang uso para tumunog ang ano yung kanyang whistling. So ganoon din po yung mechanism diyan sa hika. So kung gusto niyo ma ang hika nyo, ang kailangan niyo po is maraming tubig, 50 ml per kilo per day. Pagkatasang yung inyong ionic is 20 drops 4 times a day. Dagdagan niyo din ng selenium kasi anti-inflammatory po 'yan.